Mars! Tumasin na eh. Ngayon mo may siya ba tayo? Ayun, mag-amusirin. Talaan ko. Tumasin na eh. Pwede yung tampul ta ha? Ay niya, pwede ko lang. Kunin ang mula gamit, pwede na tampul. Andino kasumpal nyo, bangko. Nagata na. Bayis na lang di man tamin eh. Ay, pati araw itong oh. Si Asinunay, bimay siya ba siya? Pinabayis mo aramot at notiyang pawil man. Pulinan nyo na, tasya rin mga nanani. Wala kasi rin talagang raraming pusa kahit pa nagaw. Duwilaan ko ka na eh. Wala mo oh. Tuloy mo lang. Nakabaga ulang. Ate ang pupulay. Hindi no. Pinampul di man ay. Siya akin na. Ay ara mo. Masyola rin po sa ko. Magilatan na abot ng gaman ay. Ay basta ra mo. Ano na nila? Abot to ni. Paparot na sinunay making pinanis ko. Akin na. Kaya rin ako ng pusa, masyo ko no. Pagayla arte tumutan, tas nga ra, lupot iray kausto. Kayo may nga, narinol na kayo. Enggaw narinol ta, tatwa. Mabalaw kayo na mabalaw kayo. Akin na, tibabaga ba sa twa? Ne, may batya, alam na. Alam pala, Georgina. Sika la, sika ng pabayos. Sakay ka mo, kalaba ni Ganggan. Sino na ay? Akin? Papalanin nanay kung may batya. Ang kailatan? Ako ninang hula gami, lala mo lang. Kaya papaal dala balit. Ibagam tape-oil ko ano kasumpal ko. Singa mo kakaryanan. Ibagala sirin. Nakakaibagam. Kanto ay, nalamay ba siya? Agani ko na agami. Ay kwanto la ba man? Nalira tape-oil na mo. A few moments later. Uti siya. Ay, sununay. Ipeo. Nya. Wait ko ay ba kayo? Ararata ni Pawilio. Nya. Babay sumlabat. Singa kakarinan tiba kayo. Wag na si kayo unutang. Mabeg yung bayaran. Nya Mars, bayis muli. Hindi na. Mambayar ka utang mo.